Hey, what's up mga idol? So day 2 ko na ngayon dito sa Bicol. And so ayun guys, yung mga in-upload yung video about sa uh, about my family, yung mga pag-uusap, yung mga kwela. So salitang Bicol yon mga idol, and hindi ko hindi ko ma-edit na siya ng ng subtitle na Tagalog. So mahirap kasi cellphone kasi yung gamit ko. So sa mga hindi nakakaintindi, bala na kayo. Yung mga nakakaintindi ng salita namin Bicol, thank you so much sa inyo. So ngayon, ayun, bago tayo magpatuloy sa ating video ngayong araw, and don't forget to like this video. And so ayun, sa mga nakakilala sa akin, pa-subscribe naman ang channel na to, si Greg TV. Hey there. So galing ako sa bahay. Subscribe to my channel. Tapos sa labasan mga idol kasi bibili ako ng kape. Magkakape ako. Sobrang malakas yung hangin ngayon. Maganda yung panahon. So ayun. Sa mga nanonood pala ng mga update natin sa bus, thank you so much sa inyo guys, and I hope na nakatulong kahit paano, nakakuha kayo ng kunting information about sa aking mga video travel update mga idol. Okay. Pagkagi! Sarap asim. Ala si Kuya Greg. Makayagi ako? Paluwas ako? So ayun guys, tinanan ko yung bahay ng aking pinsan. Sabi ko makayagi, makiraan. So ganun pa dumadaan kasi dito sa Bicol, pag dumadaan ka ng hindi mo bahay, sasabihin mo makayagi. So para na rin sa pagrespeto ng dadaanan mo. Hindi ka naman pwedeng dadaan ka lang kahit may tao naman, hindi ka magsasalita. So punta ko ng labasan mga idol. Bila ako ng kape. And so ang balik ko linggo na siguro sa Maynila. And ayun, pag hindi masyado pahirapan sa biyahe o pag-book ng ticket, makakasakay ako. Pero pag hindi ako maka-book, lunes ang biyahe ko nito. So darating ako dun sa Maynila siguro mga mga Martes na. So baka absent ako nito ng Martes, makakapasok ko nito Lunes na mga idol. Ay, so yun guys, palabas na ako. Ano bakal mo ba eh? Orange. So bibili ako. Nakita ko. So mga idol, din ako sa sa labasan, malapit na ako. Bibili ako ng kape at magkakape ako. So ayun guys, nandito na ako sa may labasan. Maya balikan ko kayo pagkabili ko ng kape at pagpauwi na ako mga idol. So ayan, dito ako sa may chapel. Ayun, chapel. Yeah. And ayun, shoutout nga pala sa lahat ng lalo na sa mga pamangkin kong nanonood sa akin sa Pampanga, sa Nueva Ecija, sa baka kay Albay, o kung saan man namin ng pamangkin mga nanonood sa mga vlog ko. Shoutout sa inyo. So maya balikan ko kayo at bibili muna ako ng kape. So yun mga idol, welcome back dito sa akin channel. So pauwi na ako ngayon. Solo vlog tayo ngayon mga idol. Bumili kasi ako ng ng kape na matitimpla kasi hapon na masarap na magkape mga idol. So ayan, nandito pa rin ako mga idol sa Bicol, and may mga upload kong video about pa rin dito sa buhay namin sa Bicol region. So ayun, sa mga kaibigan natin dyan sa Maynila, and shoutout sa inyo lahat. So pauwi pa lang ako. Pagtitimpla ako ng kape. Ito. Kape. So mga idol, sa mga
nagsusubok mag-vlog, subukan, gawin nyo na. Para hindi kayo mapag-iwanan. Kasi sa pagbablog kasi mga idol, hindi naman pera dyan ang usapan. Ang usapan dyan, yung mga experience natin, pwede natin mapanood pagdating ng araw na gusto nating balikan about sa ating vlog. Kagi! Dito ako sa ano. Sorry, malis trabaho. Tunis pa? Tama, saka masarong. Mangarongaw kita. Pero wala pa man ito si Role. Sagang apon? Oo. Si Min nga ni, pigagda ko. Si Lom. Pigagda ko nga ni, kaso sabi niya, sa agad mapalordis da asinda. Oo. Yung mga bata, mga idol, ayun. So pauwi na ako mga idol. Dito na ako sa, malayo kasi kami sa ano eh. Hoy! Kanino kayong mga anak? So mga idol, maraming salamat sa pagsilip sa aking video ngayon. So kahit wala kayong nakuhang information o ano man na pwede nyong malaman, salamat sa inyo. Aki ka ni Marnel, di ba? Sabi na eh. So ayun guys, pauwi na ako. So hanggang sa susunod naman ng mga upload natin mga idol. Pauwi na ako. I'm Shimei. I love you more. So ayun. Sa mga bago pa lang mga vlogger, mga idol, vlog lang kayo ng vlog. Kung kayo may subok lang, subok. Para tayo ay sabi nga, kung di mo susubukan, di malalaman ang resulta. Kaya subukan nyo lang ng subukan. Panahon lang yan eh. So mga idol, dito na ako sa may bahay. Ayun, hanggang dito lang ang video nito. Thanks so much sa inyo.